Yeah, so happy na yung man. Alright. Si What tawagan palette is this? Who the pro? Wag ko nilagikuan siguro kuan ba. So, she is chingaling-aling, chingaling. Wait, saan kita ng background na live ko. There's, what's next? No, kaya ko to. Can you, what's this? What's this? Oy. Ako pa saan ako kuan ba? Brush? Hindi. Palalagyan ko yung mata ko eh. Try ko rin. Hirap ko sa Can you put ko ano sa akin? Ito yung pabawag. So, wala may nagdali. Imbabaw. Bagay ba sa ako ang ko niya? Dai, na ako mata dai. Horror, basta ng horror. Uy, ang galang-galang. Kira man. Mama, mag-iwan mo gusto. Dito pa sila. Uy, dito pa tinigawa. Parang tama to. Ako lang to. Saan sila? Uy, saan sila ganyan? Saan ganyan? Mas ang sila. Alright. Oh. Concealer ni Daddy ni lipstick. Teka lang, magpupunto mo na ito eh. Aray. See? Halata ka big yuwat kung siya palit. Lah. Lah, munday ka mo. Di doon, pagod ko kaya kulitan na ako. One, two, three. Just give me a reason. Just a little bit too much. Just a second when I'm broken is fair. And we can learn to love again. Hindi din yung kabalo. Highlighter. This one. And we can learn to love again. Ano pa isa? You learn to love again. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how I appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. I don't wanna go. Another day. So I'm telling you exactly what is on my mind. Feels like everybody's breaking up, showing their love away. But I know I gotta do things that read. That's why I say, Ain't nobody gonna love me better. I must stay. Uy. Yeah, so I'm done, Uy, baby ito girl. kasi yung problema ko eh, oh. Di na Walang pwede botones. lumiko. Di Hala, na pwede itahi na lang. At Uy, lasing na lasing at Arpilin pabilis ba? na pabilis. Dora naman eh. I can learn. Oh, Ano? Kaya ito po ang linya. okay ra guys. Okay kayo. Ako rin eh. Lord, patawarin niyo po kami. Taro nga, basing mag-isi. Ayaw, ayaw. Mother dear! Atots. Anak! Klain! Klain na. Kung ano na lang tanan, di ako. Tumantikan ako yun. Shh. Hala, ana na. Guys, so ang amo ang kirada is dili may mag heels like oh my god mag shoes may
see? Yeah, di ba? Ouch. Naka-fam shoes, naka-boots, and everything. Here, oh my God. Kanang 4 ang call time niya, alas 6 nang niya abot. Yeah, Very talented. Yeah. Alright, just to give us a Hello. Let's give her a round of applause. Kain ako eh. gutom na ganito mapakpak. Gutom na? Oh. Dili pa. Anyways, lihi-lihi lang ta dito kung gutom na yun ha. So we have Ma'am Rona Pasamonte will be leaving early unyang adlawon for an event sa Manila. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my Now there's truly lonely people. Can you sing, man? Come on. Louder. Yes, I want more. Sa piling ko, di na alam kung kakayanan ba kayang umibig pang muli. Kahit na ano pang mangyari, di maaaring ipabalik sa kawan ba. Just patuloy mo ay hanggang sa huli. Go, Chen! Yeah, so mga igala, humana ang kamuang Masquerade Party. So 8 a.m. nag-reach siya tama, nagsugod siya 4 p.m. Kay kuan ka na pasin mag linog mo nang ipasayo ko kuman. Yeah, how are you, Amadi? What? So manguli may sayo kay muna ang balik kay 8 p.m. pa. So yeah, wala pa naman ng party. Ay, wala. Dapat ako. Wow. Ah! Ah! Grabe gini. Ah, grabe gini. Kay 900 ka pack lunch niya, 200 ka penso daghan kay mo pack lunch. Turo mo. This is what we like. Yeah, this is what we like. Kanang daghan jud kay tag ka ng BH, oh, di ba? Oh, na-purpose sa to ang pag-attend og Masquerade Party. So, oh, di ba? Daghan kitag pamahawa. Sige, rampa.
Girampa ang pride! Oh my God! Oh, diba? So, only namingit-ngit na siya during a park. Money siya ang among parking lot. Yeah, so mga broom-brooms. So mga naibrum-brum, nasa park, nasa brum-brum, dala mi there mag-court. Halag ko basta kinakabit-bit ko para kanunon. Kidagan kay mi. Ay, sa pa, lowbat. Kidagan kay mi yung anak ng abilin, so kailangan na maupuan. Mga pecklunch and everything. Nana ko diri sa gate. Hi, bitch! Maganda ka sa laundry. Kapila kilo sa manok. Kuan, ang good. Ito ko sa laundry magulang. Uy, di ba? Pilay kilo sa manok, mahal ang bugas. Unsay laundry manglabak ka? Uli sa mi, uli sa mi kay. Uli sa mi, baklay-baklay sa mi, taliksik-taliksik siya. Mag-ilis sa mi kay. Mag-ilis mi kay. Mana mag-ilis, balik mi sinto kay mata mi. Oh, party! Oh, ikaw sa kami Ay, party! What? Yes, of course. Ako pa. Girl Scout to, laging handa. Oh, grabe, boy! So, catch us later, guys. Talaga pa kay niya, uy! Alright. Kay cute naman dyan ko, Guwapa kayo. diba? So, Cute din ano naman. nangyari sa'yo kanina? Bakit nawala ka? Kanina, kami lang Tumawag yung asawa ko. Galit kasi. May asawa ka pala. Galit na galit kasi. Kami lang kasi kanina nag-vlog, wala ka eh. Galit na galit kasi kala niya hanap na ako ng lalaki. Yung nadala ko Yo! kasi. Yay! Wala pa gali na kainom, nagsige nagtagaluga. Oh my God, unya, mag-Chinese na. Let's get it started. Let's get it nag-retouch na mi og nag-ilis mi kay para. Time check murag 9 na. Time check, guys. It's, wait. 9:23 p.m. So, gahulat na lang min siya sa akin. So, Uli siya sa ilaha. And then, vlog the food. Yeah. O, diba sexy kasi? Abangan ang ikalawang yugto na selebrasyon ito. To be continued. Yeah. We will be right back. Bandiyon ang kanton. Binaman. Nami karon sa 7-Eleven kapangita mi sa amang ipalit sa sujo. Pa. So duha ka Green duha ka grape. mo paliton na sujo. Uno inya. So akong giamot is 140 Ako tanan. kayo dai. Ay, 40 ray imo. Ay, sige. 140 so bagong taka. Peach. Peach na Oh, lang. ang sarap. Kain mo ng peach, oy. Berry. Kana ang green grape. Kana Unsa nang na siya siya mi- ako kay Mark friendly. Chami shul. Basing friendly siya pero di man day friendly. Unsa may wala siya. Naay kamuti. Unya, nakasujo-sujo ta. Yeah, my we're gosh. Korean now. Ay, siya. Ah, honey. Where are we now? Come on. Ano na nambok gid ko tan-awon dili. Gahulat mi og gahulat mi og studentan Rila Maya. Oh, joke lang. Rila. Muyab na lang ko lain. Hala! Bad na. Bad. Hindi ang pra. Pauli na mo tabo ang. Ay, gusto siya nga. Right. Come on, there is no parking. You're gonna picture here again. No parking area. You 1, 2, 3 go. Ay, sige ka dun. Ay, animal dito sa taas.
Taas ako. Daka sa taas. Ikat-kat ito ibabaw ko. Dari ka dapit imong ulo kay kanang na. Sige na. Ako na kayo? Dari dapit imong ulo kay di mo mayagan. Sige go. Maro ka gunggoy.